Pastor siya kapag kisendriya. May si Paul lang siya, hindi kila sumna kisiya sa siya. May lang siya. May sumna kiiway na ano siya, hindi kaya siya. Para masil lang siya, kilain sapon. Lesin siya ngayon, tal sunan mo itabi ha? Tal sumta may wani na. Wani hindi iwan na ano ba? Wani sinagot. Natal alam mo, may fact mo, they got out from the city gate. Tal sumna ki city, rush na yan. And may look, upper ng man. May sikyak din kasi. Sumta may. Paul, siya wala Paul ha? Silas. Siya ba? Eh, Luke and Will? Luke and Will. Nagam sumti mo ta, ako na yung malo na may sisikyak ka. Siya ba isa? May tfagay sumta, ako na yung leading way. Matayin Paul. Tape Chaksi, matayin po. Siya matayin na bakat lutkod kensi. Kisipin ko langkat, kisipin plan langkat. Erikes na yung siya diti na mong ditiwan siya. Oo. Check na fakit lang. Musa siya kasi. Check na ata siya, Shirley, masamon na siya. Wait na kayo ang opportunity mo. Check na opportunity mo, tigit mo yung tunsing mo, hindi ka fakit ikas ko pa. It's the same thing. Tamalang tayo yung peri kimama siya. They travel by boat, then fast, machine jet, quasi yakin, dan sangay yakin na gisibin rin, identical rin. Siya siya ma offline na synagogue siya, gisibin na may tradition siya ng Jewish. Tak mo, finte ashme, tapakay nurek na siya. Ha? Fin posmet, mo tiga? Mupu, tayo, sigaw. Women. Natatay ko ang kumatay. May message siya, kisomang na siya matay. May Paul, kisam-sam, kun na siya matay. Tak mo doon. May litiya. May message siya kisomang siya matay. May hindi ka tumotin, hindi ka tituwa. Finas pala ang fumilong, kumaraw mapunta. Kumaraw lang ang fumilong ang mga. Kaya na-fact mo matayin kiwi. At na pa siya na matayin ko flapping ka rin sa ako. May matayin kiwi fakir. Kadil sang taman matayin, kadil sang opportunity matayin kiwi fakir. Nuti. Diti ya pangan. May sikyak kung tayo diti wal po siya. Diti ya siya ulan. Baptize na kime. If I tell them I talk me, tell them balay fumi ka, tell them dito. Gentiles. Ow, tell them kawan. Aliwin ko langkat. Akbot langkat. Pagkaya tayo po ay tayo ni SOSAIYA. Ilikes na yun siya. Dito. Long bigiwan po. Baptize lang tala, namin sulental ba yan? Sulental dan sulental. Wow! Kakot ko na rin sinumit ka teta. Kata siya ko. Ang kaya siya nga ngay, alupin siya. Adi ganyan ko lang ka fast. Cut na pa siya. Dahil matawawe, or dahil for Philippine na masisikya po, Messi. What incident happened? The show it does only person. Why? Why is that? Why was that? Messi ra. Because for na duty ay the show it. Bakit na? Gusto mo i-fok yung pants. Daw mawala. Pensyo, makainon slave. Orek mga kinawang nga pa, national siya mo. Careful la shun matayin siya ngayon. It'll be fakit. Predict what happens tomorrow, next week. At siya siya. Wait lang. Slave owners.
Na slave owners sige we fast to Paul, Silas to mo do fast from one place to another. Ay na sun kekin na magadi ke ba. Kallo madalan ka ko. Paano ka kigaslan ba pwede. Kallo, ay na sige ay pati ba mga Paul for some reason annoyed at kung tatak mo floya edun legalong gano'n na-impact na pa siya kay ni Jesus Christ when naging God before piniki before na when they say in the truth you could never take what might come later itak na man mo tayo nilistay ng Wakuk a slave owner siya may mawilalay for me kainin God mo we said that hindi wait ko Roman tanong na yun siyang laldan usyan ka ngayon praise namin ay nagtufoki meet na ay dalon anin praise noon rayon namin sisikyak to ka na kusulusik bakit lang nagpapalan na lalari talpan lang sa engineer dala because na siya nang nakikita na phone, cells na phone. Ang matuba nga sa akin, matuba nga when fin pa yung tentophobia, yan mo kita kay Roman. Kaya sa akin. Saf na yung sa soul, soon Roman leader siya. Siya niya po ka tentophobia. Then, kung nakita na Paul Silas, yes, citizens are yan. Roman citizens. Maya tapensin with masukot that when Romans and silang Gentiles, or for that matter Jews, special treatment for them. Teksarak na something to ay kung nayak na Roman citizens, take yung time break. That's not ought to be that way. No, there's problems. Something like that. Idia Paul Silas Press. Mga siya ito ko ngayon ba, insak na mo ito Philippi, and siya no, actual si Marike, keep it up, listen to him. Maya? Corinth. May sikya Corinth. May upere where and siya pa na. What do you think? What do you know? May sikya, may require man, ano po sa ano, insil, masip. What happened? Division in church. Division in church. Mga nagawa, masala yun. When nga po rumawin. When si Vela was called up. Kahit si Vela nga din, mag-post na ma-fashion tena media. Ano po ulit si Vinta? Isang momit iki kung pika mo Christian. Isang dakong takayeme. Who were you before you became matulad ni God? Look at your history. Kung ulit siya kayo kita rin ito na baba namin ko yung isang may pulesh sa nga may kinila may falet. Ikaw po yung isang may sa cash up siya isang may kinila may cash up. There's nothing impossible by God. Inakas makinil tayo. Isang takalong mo yung nasang example. Wait, forget Jesus in Judea now, but I'm working with the money too. With Father, with men. Tax collector, which sangay niya pa tax, yeah? Jesus in order to prove. Net, nakot, feedback ko. How katito kayo na compare that to listen that we learn from this. It is applicable message. Why ba na God? Si Paul, si Silas, si Liti. Church worship ka. Takayani, fashion, with kung worship, takayani. It applies across the board as long as God worship God is us. In pamana kayo. Now, panag-listen mi siya kayo, listen mi siya worship, sometimes kayo tayo siya, accept ye. Unit na phone si kisel ni ko samsam ko tang nasira patay cars mo tayong cool wash ka in fact
कोई के show, कोई के village, community, कोई के state, कोई के nation. Ash, matayin ka. Ash lo may women say we are secure. Of course, different opinion, different ideas. Taba say outstanding ke nation na nation ke DT ba. Maya kung kayo sak mo kat we do ke para ba DT. Just as wato na matayin ka sa. May like DT, may regulations. May kat kayo sak mo DT and siya na siya. Matayin kung ngayon, may kung doon na regulations. Matayin. Ne. Walang fumigil na yan. Ne. Tikito mo din ba? Faithfulness, trustworthy. Next we say nga, walang fumigil na yan. Ako still na siya montare. Walang fumigil na yan. Paligil siya na siya. Kaya you and I don't have no choice. Makapalan na kung mukul mo tayo sa papalan, kailangan tayo ako. Sabi nga ako na Akos, wise na mga mga siklageta ka na kisupe mo yung sitya. May wangin my room, kain sitya. Kawangin my room, kawangin my room. Kaya di na ako din. Kawan got na siya na nothing is impossible. Lydia, ilmigin na siya po sa Silas na mga look. Forkänat att den har ju det Filippai. Men det blir som man hade varit. Sen blir meta, lilla gilda ligger i Rom. Det är på att north med till. Athens, att in som ja, Korea. Så är det många. Man får kanske se att Trump vill på det som tror oss när Filippai across one continent to another. Yeah? Asia Minor. Kanya kaya kasong na yan. Nasa tuwi. Messi ko ba kaya DTA, yung magkaipan na tafana na matayin si Mele ke continental Europe. May nasa tuwi, consider north, eh? Or Philippines is still siya bising pa iname niya bising Philippines. Greece. Part of Greece. But Messi Libya is very outstanding, I tell you, for the first time in matayin si Wakuk. Paano matayin si tayo siya na Europe? Sige, katulad ko, Europe is a continent. May in Europe may that then I can Mosasha that's not activeness relations activities wait for it for Macedonia and Asia Minor. It concentrate with the Middle East. Upon the end of the time, that much of ABC and lines of the land for the atmosphere deeply. Dawag player towards Turkey, Asia Minor, Troy Gawag and Almaya, and Europe. Okay. Detail na wala. May almen dito yan. May triki, sisa ko doon sisa. Dito yan tayo. Mina dito yan tayo. Tera bakit ba ito lang tayo? Tera bakit na talit na wala. Sabi ito yung kaya sa matayin men. Not only believe in God, right method. Yan sa kaya na siya. Ilorik mo kun cash of plata sa cash of oil na may God. Paano mo yun? Kitin siya mo siya ron, isang akfal yung kuikulan ka. Kakalikon pa yung buhok. Just sacrifice cash of plata sa God. Isn't that the way we should be, or we ought to be? Of course. When in say ko God dito yan? Pange, kaya we fakat, kaya natin parang lawot ang awi, good na sila dito yan.
when in si ko yung man sa palen sa buhay mo nito. When in tapon make it look like I didn't even a song, dahil ito lang utas, it doesn't matter. It comes from the heart. Kung saan, when kung saan that cash nila, it's better for him or her not to know where it came from. Kapalaw pa siya. Tatas. Not from me, not from them, not from Pastor. Kapalaw yun, lose the credit on a song that she's trying to see the recording info. All we need to do is be happy, iman, e kamamin sa. Kimoy sa. Malay po eh, mapekado na rin siya. Ilusin na siya kumino na siya na ilang ng malay po eh. Lidi yan malay po eh. May dapat na nag-guess na yun siya. Manong, fakat lang po. Yok malay po naman po, parang ngayon tayong President Simon siya. Who would ever thought? Si engineer talaga yung one nila. Ikat na siya mga kasama. Who would ever thought? Who could? Mapala. That's his one. Paul nito. Simon siya nito. That conviction, your own dada, I wish I could have too today. Binilay na siya. Ko, palay, wala din ako. I want to know it's going to fall into its place. Because of his doing. Safla, Colton text lang siya, nanak mo na siya, kat-radio, when nga mo siya tawag niya ako kayo. But, wakto mo na kay Colton text, or masing awang gosh, masing ano niya, makikita